Third yan bro, third yan.
Second personal foul. Second goal.
Regreso. Second personal foul by Lucy number 8. Second serve. May bayad ka dito? Ha? May bayad ka dito? Ha? Marami. Saan mo gusto? Hindi, saan ba dito eh? Hindi, may wala. Sino may bayad mo dyan?
Yung dagdag! Saya tak ganda. Jersey number 14. 7, personal foul on jersey number 14. Remaining time 6 minutes 33 seconds. First goal is good. Average lang. Average lang. 46 to 9. Relax kang kalawati. Ay. Jersey number 11. Pasanoy. Pasanoy. Pasanoy ako na din. Bida dito. Pagkal po ah. Nakakasya. Sige.
Foreigner ni foreigner. Bitin. Ang dalawang isip. Ang dalawang isip. May pasal ko isip. So,